tayo kung saan natin makikita ang paano mag-delete sa YouTube history, yung tinitingnan nyo nung anong piniplay nyo. So dito na ako sa channel ko. Dito tayo sa library, click yung library. Kasi dito nyo makikita guys, yan. Ito yung tinitingnan ko. Kung gusto nyo manood sa sarili nyong YouTube para dagdag sa WhatsApp, kasi isa lang yung Gmail ginagamit nyo, so i-clear natin para paulit-ulit yung panoorin yung video natin. So dito tayo sa history, click natin yung history. Ayan na, ito yung pinapanood ko, diba? Ang dami. So i-delete natin to, i-delete natin to sa mga YouTuber dyan, diba? Ang dami, yan, dami. So i-click natin yung may tatlo dito na dot sa gilid sa right side, pinakaibabaw malapit sa may symbol na search. Click natin yan. Ayan, kita na, diba? History, control, TV on watch, help. So click nyo ang history control. Ayan na guys. So dito na tayo. Talagay clear watch history, clear search history, yung sinesearch nyo. So i-clear na, kasi i-delete natin yung mga pinapanood natin sa YouTube, yung mga videos mo. Kaya dinidelete natin yan guys, yung pag-play ng video, para hindi makita ni YT. Okay, so start na natin. Clear natin yung i-press natin to ang clear watch history. Yan. So diba guys, nakita nyo to, clear watch history. Ito yung Gmail ko. Ayan, your video recommended will receive by still points by activating others follow. Okay, i-clear natin yan guys. Ayan, ayun, na-clear na. So balik tayo doon sa dito sa library, kung meron pa bang mga videos na napanood ko. Oh, diba? Wala na. Oh, wala na. Diba? Wala na. So example mag-click ako ng isang video na panoorin ko. So punta ko dito sa bahay ko. Ito yung Gida OFW routine. Panoorin ko to. Ito lang yung maiksi yung intro ko. Yan.
So yan na guys. So back tayo guys. Back. So click natin yung library. Oh, diba? Kanina, pag click ko kanina dito sa library, walang nagpa-pop up dito sa ibabaw. So yan lang ang tips ko sa inyo guys, yung naghahabol ng watch hour sa mga YouTuber dyan. Yun lang ang gagawin nyo guys, kahit isang Gmail yung ginagamit nyo. Pag natapos nyo na napanood, yan yung ano nyo gagawin nyo. Okay, at sana na sundan nyo yung pagturo ko sa inyo guys. So kung hindi pa ka subscribe dyan, i-press mo na yung subscribe at i-all mo na para active ka sa next video ko na mga tips. Okay guys, and God bless.